Deck, Pangasinan! Acres upon acres of lush greens, mountain silhouettes, and scattered clouds. Definitely a breather. Just 30 to 40-minute drive from Poblacion, ang ating destinasyon, ang Mapita View Deck. Paakyat na tayo ng View Deck. Ang sabi nila, pagdating natin doon sa tuktok, we will be 600 meters above sea level. And yung trek papunta sa taas, it will only take like 5 to 10 minutes. Aside from the view deck, pwede rin pala ditong mag-camping. You just have to bring your own tents. And meron din silang mga stores where you can buy food. Or pwede kang paluto doon sa kanila. You just need to tell them. Meron din sila ditong souvenir shops na mamaya makikita rin natin. Or the souvenir shops. Ay, ang cute! Malapit na tayo sa taas, sa mismong view deck of Mapita. Tarlac po. Gusto kong makita ulit ito kasi nakarating na ako dati dito. Gusto kong makita ulit. Tsaka yung mga kasama ko, gusto kong makita din nila. Gusto kong nakakakita ng mountain, ng bundok. Natutuwa ako, na-amaze ako sa creation ng ating Panginoon. Ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa Aguilar Mapita View Deck po. Dito po makikita natin yung magandang tanawin ng Pangasinan. Makikita rin po natin yung Agno River. Ang solar power plant po ay nag-start ng construction year 2018 with 200 megawatts, tutulong at magbibigay ng kuryente sa buong probinsya ng Pangasinan. A view that will take you to an experience that is totally new. Siguradong babalik-balikan mo ang tanawing makikita dito sa Mapita View Deck.